Late na guys, ginoo ko. Ano ng oras? It's 8 o'clock na. Wala pa kaming kain. What's wrong with you? Come here, give me a kiss. I'm sorry your dinner is so late. Good morning, Philippines! Good morning! Different day na po ngayon, but it's early. It's 1:30 in the morning. Kakarating lang namin galing na Masura! So yun anyway. So yun, galing kami na Masura guys. So ngayon guys, mag-snack tayo. Midnights na kami ni Tami. Mag-midnights na kami. Ito yung gawain namin guys kapag nakarating ng bahay. Late na makarating. Galing diving. So ang gagawin is mag-midnight snack. Cereal po tayo guys. Hala guys, alam nyo guys, nag-iba na talaga yung ano namin ni Tami. Alam nyo yung naobserbahan namin. Gising kami paggabi. And then pagka daytime, pagod. Pero yung pagod namin, yan o, gising pa rin kami. Pero nga kami, nga. Din yun. So anyway, oh my baby's right there. Yung chandelier andin pa yun guys, oh. Kasi po, hindi pa nalinis. Kasi kailangan namin ng time. Busy nga, diba? Na busy kami. So I'm gonna have me. Halahan, there is a stink bug over there. Cool. Cool. Kill them? I don't wanna kill them. Oy guys, we found a kitten guys. So meron kaming nakitang kitten guys. Golden yung color guys. Sobrang ganda. Naawa kami. Siya na lang yung mag-isa guys. And then bukas is snow. Ngayong araw, I think the snow is start 1 o'clock but it's not, Han. It's a lie, Han. Why? It's a fake news. I was supposed to start now. Huh? I thought it was supposed to start now. 1 o'clock it says, right? It should be starting already. Ito yung cereal guys. Kunti lang guys, midnight snack with almond milk. Ito yung almond milk na ginamit ko guys. Original po, tandok. So yan. What do you want snacky for? It's not for you, boy. Oh my goodness. I want some of that. Got that. It's a milky. You know when you were a baby, we give you milk. So now you don't wanna, you're very picky, you want turkey now? So Huh? that's not really milk. That's, If you give me milk, that's not milk. his face. He's so cute. He's cute, honey. So let's I want none eat. of your stinking cereal. So let's eat cereal, guys, in the morning. Cereal. Now you're finally going in the right direction. Finally going in the right. Yung milk is masarap yung milk. As in yung almond. Matulog muna kami. Pagkatapos na matulog, pahinga. Konti lang naman ito, guys. And then, yeah, bukas ko na i-film yung ano, nakuha namin basura. So, he's going to try to fix this thing. Oh, not fix. Well, fix also, guys. Anyway, guys, good morning, good afternoon. It's late akong nag-vlog, guys, kasi nag-ice sa labas. And then, na-busy din ako dito sa kakalinis. So I can use it to snake the other wires. So, ito yung ginagawa niya. Okay. Sobrang dumi kasi pala niya, guys. Oh. Pag malinis na siya, guys, ito na siya, guys. Malinis pa nito. Look, brass. Like it's an old style. Aalis lang ako, guys. Punta lang tayong kahit saan-saan ngayong araw. Ano nang oras? Alis ako dito 2:30. Anong oras na? It's 2:12. So, I guess I have to keep going, love. I guess so. You gonna be okay? Yep. I love you. Me too. This is the good thing when Tommy do something cooking and put in the freezer. All you have to do is defrost it. Anyway, guys, so be careful, hon. You're gonna ruin our counter. Okay, guys, paalis na sana ako, guys. Pero sabi niya, do you wanna see something? What do you want me to see? See how shiny that gets? Yeah, it's become shiny. So, maglilinis lang daw siya, guys, ng chandelier. Isa-isahin daw niya, grabe. Hey, remember, you have to relax, okay? Yeah. Because your back is boiling. Don't forget that you're boiling the brass here. See you later, okay? Let's go, so go. Oh my God. Ay, ang ginaw, grabe. Kunin ko ito, mga tubig dito, guys. Mga tubig. Let's go,
aalis pala kami bukas guys, maghakot ng gamit. Kaya sabi ni Tami, aalis ako bukas, and then yan, may ano pala si Tamimi. Ang gamitin yung sasakyan ni sister-in-law ko, and then yung isang sasakyan andito na, meron na kaming nakaparking na sasakyan sa labas. Mag-lipstick muna ako guys. Konting, ito yung daily pang araw-araw ko na lipstick. Open pala yung ano guys, Habilabi. Akala ko close sila. Ganda ng mga ano dito, paninda mga bulaklak ba, mahilig ako sa mga ganito guys. Brenda, wag mo akong iwan, day. Hindi man, malaki man yun, be. Malaki yung nakuha kong ano, bulaklak dat. At saka gusto ko circle. Guys, ang dami pala dito, guys. Circle lang gusto mo. Bilagyan ng mga ano, potato. Parang antik-antik lang. Oo, maganda siya. Ay, maganda talaga yan. Maganda pala sa Habilabi, guys. Ayan, doon, maganda yung mga tinda nila. Meron na akong nakuha, light pink. Light pink na para sa dining. Si Brenda box man yung sa kanya, Oo. Pero gusto ko sana yung may takip. Meron ba? Gusto ko yung ganito, pero iisa naman, dalawang gusto ko. Meron ba? Meron. Na mga yung takip? Yung may takip. Oh my God, be. Itapon ito, be. Dito, maganda, pang decoration ba sa wall? Hala, 50%, lagayan ng rice. Yan? Pag may party. Joke lang, decorative yan. Ito si Brenda talaga. Tignan, hala, ang gaganda. Ginoo ko. Ang ganda, guys. Na-amaze ako. 50% dito, Ano to? Ano to, be? Malalagyan na. Ano yan? Ano? Drawer? Oo. Oo, drawer. Ito, guys, maganda, ito pang bridal, kailan ka ikasalbe? Railroad crossing, yan, Pag naging bato na yung snow. Ha? Be, hindi man yan. Ilang minuto mag-melt na yun. Naman ito, ang ganda, klaseng base ito. Andito kami sa Purana na malusot ang tae. Pang ano man yan, be? Pang mansion, be. Dito, be, may maganda dito. Ito, guys, maganda. Colorful, Andito na kami sa ibang tindahan, guys. Tingin tayo dito. Ito yung binili ko. Wala kaming cart ni Brenda. Maganda yung mga basket nila, Ganitong basket ba? Ang gaganda. Lagyan ng bulaklak ba? Decoration. Hi guys, nagkuha ako ng cart kasi wala, ang hirap ng bibili ng mga gamit at walang kalalagyan. So kaya kumuha ako ng cart. Si Brenda, may tinitignan lang siyang mga anek. Brenda, nalibat na si Brenda. Ito yung hinahanap niya, hindi niya makita. Ang laki naman. Walang maliit. Oo, may ganun. Sa ano yan? Sa refrigerator. Wala. Baka meron pa sa ibang stasyon. Okay guys, hanap lang. Andito na kami sa Busiri guys. Alam niyo ba kung anong nangyari guys? Na-stuck kami at home, parang pabalik-balik na lang kami sa isang lugar, hindi makapag-desisyon kung ano yung kukunin namin. So, hanap ako ng itlog, si Brenda hanap ng bear. Baka doon sa kabila, be. Ay, wala na. Ay, mga breed naman. Ngayon pa kami nakalabas. Asan yung sasakyan namin? So, yun. Tumakbo ako guys. Guys, ibang kaibigan talaga. Dapat kilom de, oy. Nagdanghag lang ko. Nagdanghag lang ka. Kasabot ka? Nakaintindi ka? Hindi. Anyway, tumakbo ako. Kumuha ko ng juice, Brenda. At mahangin na guys. Ang ginaw. Grabe ang ginaw dito. It's almost 7 o'clock, diba? Alis na tayo. Ito lang yung nabili ko guys. Si Brenda, marami-raming nabili. Wala pa gulay. Ay, hindi ka bumili ng gulay? Wala, diba? Hindi ka bumili. Hello! Kababalik natin guys. Late na yung dinner. I feel bad for my baby. Ay, late na guys. Ginoo ko. Ano ng oras? It's
8 o'clock na. Wala pa kaming kain. Ngayon pa lang. Kasi kararating ko lang andin. Hinihintay niya yung cheese. And then, look at guys what happened, guys. He did clean it. It's brassy now. Look. He cleaned it. This is the chandelier, really real color, not covered with whatever. It's really clean. Tarnish. Tarnish? Is that tarnish or just dark dust? Tarnish. That was tarnish. Ha? That was tarnish. So, naglinis lang ako guys kasi pagdating ko dito guys, ang kusina ko guys, hindi na nagkadimaong guys, ano na. Yung kusina ko, sirang-sira. Dito look. Tignan niyo to So, at least next is yung malaki, the big part of the chandelier and also the crystal. So, yun na lang yun. The crystal is a pin in the neck. Crystal will be the last part. Yeah, I know, The but crystals are actually not such a big deal. big hand, there are small pieces in there. And you know that thing that holding together, it's kind of like not strong anymore. So, nilagay ko lang siya dito kasi hindi ko na magagamit yung kusina ko guys dahil sa abubot at saka ang daming abog. Ang daming kailangan kong ipahid. Kalilinis ko lang the other day. What are you looking? Noodles? You have tons of noodles. It's probably downstairs. Oh, did you look over there? Well, it was like an open bag. Open bag. It was in a Ziploc. Ziploc. Probably here, honey. In this cabinet here. Oh, I think that wrinkle one. Yeah, I think I used it. Yeah, the white noodles. So, ito pala yung nabili ko sa at home. Ang daming magagandang gamit doon. Uy, ito siya, nabili ako kasi lalagyan ng salt lang siya. And then, ito, lagyan ng, yun, para hindi siya matumbaan din. Pwede siya malagyan dito ng kaha kapag after maghugas. Ito, nakuha natin ito sa basura, di ba? So, bumili ako ng wax. May wax sa ibabaw. Ang bango. Ang bango ng wax na nabili natin. And ito, nabili ko sa Hobby Lobby. Wala ako masyadong nabili guys kasi inisip ko ba, nagbabasura pa tayo, hindi namimili pa. So, marami na, di ba? Nilagay ko dito yung nakuha ko sa basurahan, oh. Kailangan siya lagyan ng vase. So, ito yung nabili ko sa Hobby Lobby. Look ko, guys. Maganda siya, guys. No. Dito ko siya ilagay sa dito sa dito sa dining. And then ito, additional doon sa fake na posiwelo. Sa real na posiwelo dyan. Hi, love. What's wrong with you? Come here, give me a kiss. I'm sorry your dinner is so late. I'm so... Yeah. I love you. Yeah, you too. Go do your thing. What are you doing? I'm trying to stick on this back the other way. If you can... I thought you took a video. I took a video. You want? Yeah, my video is detailed, han. Naglinis lang ako. Naghintay lang kami kung kailan kami makakain ito, guys. Kasi late na. O, diba? Putulan lang siya, guys. And then, lagyan ng... Pangit yung vase. Itong vase na ito, pangit. Alam nyo bakit? Hindi siya, hindi siya yung vase na gusto ko. Tapos na kami kumain. And, nagbihis ako kasi po na, gusto kong mag-relax. Pero hindi yung relax yung suot ko ba. Kuha lang ako dito ng charger at saka ganito. Para mag-transfer tayo ng clips. Mag-transfer tayo ng clips sa Kailangan kong mag-edit guys kasi gala ako the whole day. Wala ako dito. Not the whole day. Hapon ako umalis. Ang tagal namin ni Brenda sa at home. And yun, matagal kami guys kasi ang gaganda ng mga gamit na pangbahay. As in talaga. Anyway guys, I will see you guys later. Thank you so much guys for watching. Kita-kits tayo bukas. So ngayon, mag-edit lang ako, upo dito. And yun,
Good night. Thank you guys. Bye. Na busy guys. Oy.